ba? Ano yung tawa yan? Ngayon lang ako magdadrive dito eh. Kukunti yung dumadaan no dito.
naman dito. So magpa-picture dito. Ay, sa Lions Head pala. Oo. Wala. Nangyari. Ay. Nakakatakot lang kasi dito eh. Mhm. Ay, bakit? Okay ka lang dyan, Beb? Nakahawa ka sa damit ko?
Ito naman. Okay
Comfy dito, beb, oh.